many things we can control. I hope you know it's better to, 'cause one day we'll run out of. Walang lyrics yon, walang lyrics. Wala, mali. Pero alam mo, gagaling pa rin lang. Hindi lang tama yung... Ano daw? Ano daw? Medic daw, medic. Medic daw, medic daw po. Saang banda? Saang banda? Turo nyo. Ayun, dun po. Doon. Medic po. Salamat po sa ating mga napaka mabibilis kumilos na medic. Maraming salamat po. Paalala lang po ulit, para po makahinga tayo na maayos, makapanood tayo na maayos, huwag tayo magsiksito na tulakan. Para ma-enjoy na lahat. Okay ba yun? Kailangan po natin ng konting space para sa isa't isa. Paano tayo makakatalon yan? Ay, wala pa, hindi pa. Ito naman, excited naman tayo. Mamaya sa dulo yun. Pero props sa kanila, magagaling sila kumanta. Mga galing, oo. Hindi lang nasa tono, ramdam mo talaga sa kanila. Payag ba kayo? Wala kayo sa tono? Nasa tono! Nasa tono? Nasa tono naman sila eh. Grabe ka naman, Coach Pablo. Nasa tono ba sila? Nasa tono. Sino yung wala sa tono? Ay, di ko alam. Baka ako na lang. Ako na lang. Ayun nga, pero sana po nagustuhan niyo po ang performance namin at mga performances namin so far. Meron pa. Siyempre, ano po yun? Sana na-enjoy niyo rin ang time natin together. Kaya po pwede niyo pong pakinggan ang time na yan sa aming bagong EP. Yes, that's right. Tama ka dyan siya. Tama. No, tama. Kaya nga sabi, diba? Sabi sa'yo tama. Savor every moment. At syempre, celebrate po natin mga small victories and every milestones and occasions. Nga pala, anong occasion meron? Alam ko merong occasion eh. Siyempre, alam nila kung ano yung occasion meron ngayon. Ano ba meron? Bicol Music Festival. Bicol Music The Festival. other than Bicol Music Festival, alam ko meron pa eh. Ano? Ay, ano na ngayon sino? Hala, may surprise to. Hala, may surprise. Sabi ko na nga ba eh. Hala! Uy, ayan na. Hala, may surprise! Hala! Hala, may surprise! Hindi ko alam to. Oh, those men. Grabe, nag-init yung cake. Oy! Mamaya. Hala, nagulat ako. Hala! Hala, may surprise! Yes! Hey! Ang grabe yan ah. Hanggang mamaya tayo natin, music natin ah. Okay, cut music po, cut music. Pwede ba natin sabihin ang sabay-sabay? Happy birthday, Stel! In 1, 2, 3, go! Happy birthday, Stel! Wow, grabe! Hala, nagulat ako. Hindi ko alam to na may pa-surprise kayo ah. Kuya Stel, happy birthday, Kuya Grabe, Stel. sobrang na-surprise ako. Nakakaya naman. Eh, talaga. De, thank you. Alam niyo naman na every time na nagse-celebrate talaga kami ng birthday, mas gusto namin na kasama namin kayo. Wow. Kasi, thank you Bicol Music Festival for... Ano bang wish mo ngayong birthday mo? Ha? Ano bang wish? Wish ko, sana mapuntahan pa natin yung ibang 80 na hindi pa natin napupuntahan. Ano yung pinakamaganda ko? Tsaka sana, hindi lang yung wish natin magkatotoo, pati yung wish nila magkatotoo. Pero, thank you ulit guys, thank you. Na bukod sa birthday ni Stel, saktong-sakto, may isa pa tayong sineselebrate bukas. Ano yan? Isa-celebrate bukas. Ay, oo. Para sa mga daddy na katulad mo. Daddy. That is Stel. Daddy. Siyempre bukas ay Father's Day. Yeah, happy Father's Day sa ating mga pinakamamahal na tatay. Para po sa mga tatay natin at mga magiging tatay. Soon. Grabe naman yung magiging tatay agad. Soon, siyempre. Diyos na lang, alam naman. Bata pa po ako, mga... Para po sa mga tatay natin at sa tatay naming lahat, sabay-sabay natin batiin ang Happy Father's Day in 3, 2, 1! Happy Father's Day! Yun. At dahil